Tagaan ko sa nina mga my friend. Ayan, daghan kayo mga my friend. Unsaon ka ni ron. Unsaon ni pagsulot nga kagagmay man. Ayan ang problema. Ayan mga my friend, oh. Pang winter, ayan. Maganda yan, oh. Napay, parang turtleneck. Ganyan siya, ang dami. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga damit na binigay sa akin. Ayan, oh. Ayan. Ayan pa. Ito, mga sexy. Ayan. Ayan, bago pa. May tag pa mga may friend. Di pa nasuot. Ayan siya. Ayan, oh. Wow, sexy mga may friend. Dami ko masyado mga may friend. Marami. Ayan. Ayan, ito pa. Go, ito sexy ba ni? Daghan kayo mga may friend. Ay. Ayan pa. Pila ni kabuo ka ha. Ayan, oh. Ang nagbigay sa akin, ang naghatag na kuan eh, kanang kuan. Ayan. Pag umangkon sa akong bana, naghatag ani. Ayan, mga damit. Daghan kayo, yun saan kanina ako pasunod. Ayan, oh. Kaya ano, agoy, ayan. Mag-date ko ani para masunob mga my friend. Ayan, type ko ni, oh. Ito siya. Ayan. Maganda siya. Ito pang ano, pang office. Pang office mga my friend. Wait. Ay, maganda po ano, Spider-Man. Ayan. Jacket. Ayan, spider. Ayan, ang ganda niya mga my friend. Ayan, pang winter. Itagaan ko. Ayan pa yan dito. Ayan, ang dami talaga dito mga my friend. Napakadami. Ayan pa dito. Ayan. Ayan. Ito. Ang sexy nito mga my friend. Agoy, naunsa na ni Ron. Ayan. Ang ganda. Magkasya naman. Ay, maigo na rin ako mga my friend. Pero ano? Ang uban ba? Grabe kagagmay kayo. Higit maigo mga my friend. Ayan. Uy, sakong ka ni Ron. Ayan, oh. Cute. Cute siya. Ang ganda. Ayan. Oh, turong. Uy. Mag-passion yung kuha ni Ron. Basta ang bagana. Ayan. Ayan, oh. Orange na orange. Orange. Turong. Ayan. Ang sexy naman. Ayan. Bang tayo, eh. Di ka po, yung kuha ni Ron. Ayan. Ang uban na ni mga bago pa mga may pin. Wala ka na sulot. Ayan. Wala ka nila nasulot. Tambak na. Kaya ipakita ko lang sa inyo. Ayan. Daghan kayo. Kini-type ko rin to. Ang ganda. Ayan, maganda siya. Masarap yung, maganda yung ano niya. Cotton niya. Ay, maganda sa balat yung lamit. Ayan. Pang summer to eh. Pang summer yung iba. Karamihan. Pang summer. Ayan. Ito, gusto ko rin to. Ang ganda. Tcharam! Ayan, ang ganda. Oink. Ang problema kung bagay ba sa akin kung mga damit na to. Matawa. Mga kukuhan niya eh. Ayan. Ang bagoy. Karaghan kayo eh. Ito. Pang winter. Nindot siya mga may pinanindot. Chorong. Ayan, bili-bili na kayo na. Okay. Tag 5. Tag 5 lang. Ayan. Uy. Ayan pa. Kasiksi po kayo ano mga damita eh. Uy, kita manang likodan eh. Mapanubutan ka ni ba? Yung mga bag. Ayan, oh, ganda ng bag ba? Ganda ng bag. Ayan. Ganda ka buhok mga superhero. Ayan. Uy, sabon. Ayan. Ganda siya, ganda. Iba pa dito, agoy. Sa ano ni Ron? Pag winter pa ni Ron. Ayan. Ganito yan eh. Parang tugnaon na na, oh. Nawan, ingani ni ba? Sulot kayo ngani. Murag ako. Ayan, sabi tayo. Ingani magsulot. Alamig. Ganyan, oh. Pag nilalamig ka, ganyan. Uy. Pag gabi naman, maglupad ka. Maragogo. Bla. Ayan. Uy. Yan ay malamig. Mainit, oh. Mainit ha, mga ipre. Grabe karaghan, uy. Ayan. Pag ayaw naman, ganyan lang siya. Ganyan. Init. Saan na meron? Yan pa mga damit, uy. Karaghan kayo. Ayan.
Ayan, sexy kayo, oh. Basta sexy, ha. Oo. Yan, pang summer gid mga my friend. Ang ganda. Ayan. Mura ko magtinda ni Ukay-Ukay. Mamaligyan na Ukay-Ukay ani. Ayan, sumapod ni. Hindi ko masulutin ani. Hindi ko masulutin ani mga my friend. Ayan. Ayan siya diha. Pantalon. Pang-office. Pang-opisina ni my friend. Opisina. Abay. Ayan. Ayan kayo eh. Labay ulit. Ayan na. Uy, palda na my friend. Ang baywang hastang gamaya. Maigo na my friend. Igo na yung baywang ha. Ayan, uy. Sa Pilipinas, pag gusto mo magsukat ng ano, size mo, ganito mo. Right? Kaya ganitohin mo. Ganyan. Maigo siya my friend. Kasi di ko masagot nga ni. Labi siya. Uy, short mo my friend. Short. Ayan. Maigo po. Itry natin kung maigo. Hastang igo ang my friend. Maigo kayo para pareho na naglawas. Kaso lang, nagkuha na siya. Nag-fitness. Nag-exercise ba? Kaya mong ninggamay na siya. Ninggamay. Nang di na maigo niya. Ayan ang ipanghatag sa kuka. Ayan. Igo man mga my friend eh. Ayan. Muna ron. Ang jacket ang ako ganahan. I-try na ko na yung jacket. Sulot. Hastang bagana din mga my friend eh. Nung di na kong palit sa nina mga my friend. Di na ako biling damit. Ayan. Ayun. Ang lamig. Ayan siya mga my friend. Nang maigo man siya my friend. Ayan. Ang lamig. Ayan. Ang ganda mga my friend. Yan lang mga my friend. Pinakita ko lang sa inyo. Kung ano yung binigay sa akin mga damit. Ayan. Ipanglabay. Ayan yung mga damit mga my friend. Ayan yung pinakita ko sa inyo. Ayan mga jacket. Itong jacket. Gusto ko itong jacket. Ayan mga sanina. Mauna siya karon. Ayan. Hastang lagana kayo na mga my friend. Kuan ba siya yung maninipis na mga damit? Ayan mga kita ko kayo kaya ni. Ayan. Bago kayo kay. Nindot kayo mga my friend ba? Basta mga nindot kayo. Mga nigpis kayo mga sanina. Pang summer gyud. Ihatag tanan sa kuon sanina. Naambot sa ka. Naapa kay sanina to. Ayan ihatag tanan. Ayan mga my friend. Ayan mga damit. Ayan, susutin ko yung iba. Kung magkasya ba yan. Okay? Kita ang braso, hastang busluta. Kita ang bilbil, ay. Lamig mo na to. Baliktad na to. Ayan. Ayan. Ayan, kasya. Ayan, kasya siya. Buti nag-exercise ako mga my friend. Tapos na siya. Ang ganda. Sulotog ka ng sexy nga sanina. Na, ano siya? Kini bago, napay kuan. Sulutin na to. Sutin ko kung pa siya. Ugoy, padlok kami eh. Ugoy, kahadlok. Para na tayong si Aibana. Aibana Alawi. Ayan. Charot. Ayan. Sexy na tayo. Ayan. Tagay na ninain sa ongka ni Ron. Ano ba na ni? Ini. Ini, try natin to. Ayan, try ko ang suot. Busot-busot lang siya mga my friend. Ayan. Ayan. Kasya my friend. Kasya man di. Ay, ayan. Sexy lang kayo ni mga salinaan eh. Ayan. Ayan, yan lang mga my friend. Ayan, salamat sa inyong panonood dyan. Thank you. Sana nagustuhan niyo yung aking video ngayon mga my friend. Ayan. Ngayon, kinalat ko to. Liligpitin ko ngayon ulit. Ayan.
dami talaga niya, Jis.